Maglagay tayo ng ano, dito. Puro. Lagyan natin ito ng puro para maging makinis na tulad nitong sa kabila. Yung purong simento. Kailangan malapot na malapot, malambot. Para pag inagod mo, mabilis lang, hindi yung bukol-bukol. At kailangan din ano, yung simentong gagawin natin na pampuro ito, ganito, kailangan walang matigas para hindi mahirap pagurin. Lagyan natin ito lahat. Paglalagyan na lahat, kaya nagurin ng ating pattern. Kailangan pag inagod yung dandan lang para mabuo natin yung ano, yung mga kanto nito. Pag binigla mo yan, okay pa lang. Colgate. Yung ano, natin. Tapos lagyan natin yung mga medyo walang laman, lagyan natin para mabuo ng maayos. Kailangan lagi malinis yung mga gilid para pag inagod natin, hindi nag-uka-uka yung ano. Tulad dito parang nagbubukol-bukol. Tapos pansinin nyo, makinis na siya, oh. Dandan lang natin na agurin. At pag binibigla kasi natin yan, imbis na maging kanto, nagkakauka-uka. Mga karaban, grinder rin natin to
puputulin natin ito. Gamit lang itong grinder, diamond cutting natin. Puputulin natin pag bakal, titingnan natin kung kaya putulin yan ng diamond cutting. Kailangan dandahan lang. Bago natin putulin, eskwalahin muna natin para pag sinukatan sa kabila, eskwalado para parehas yung ano niya, eskwala, para pag dinutong natin para parehas. Eskwalahin natin ito. Kailangan yung eskwala nyo, kabila eskwalahin din yung eskwala, kung check nyo kung parehas yung kabila eskwala nya. Tapos sabi niya para yan di pong tangan dahil dahil maxi yung eskwala natin, napakasik natin ito ng mahabang ano, level bar para malaman natin kung tama. Sinukat natin lahat kasi kailangan puro parehas yung putol, puro parehas yung haba, kaya ginawa ko, sinukat ko muna. Bali puputulin natin nasa 232 ang putol natin lahat.
Ayan mga kuragon, tapos ng ating ginawang pagputol ng ating precast. Okay. Thank you.